nga maduruto, maduruto man narito. Itanong nga inataman, kalupay kadlag patindan. Kanya inataman, mga bukal na murang-murang. Mag-iuos na natubo sa bukal masalingan. Sultibig-sulti ang tanong pangarituhi, kung agtuna inayubo, ang tanong madali tumubo. Sultibig-sulti ang tanong pangarituhi, kay basi manaringsi, nagpukagsi kitang One, two, three. nga nagproblema, ang tanong niya na uka. Ang daraga ng patuto sa kanya, kung ano ang pagkataman niya. Ang tao uutan, ang daraga kintutuan. Naglabay ang 5 kaulan, ang daraga pinubuan tiyan. Sultibig-sulti ang tanong pangarituhi, kung ang tuna pinayubo, ang tanong madali tumubo. Sultibig-sulti ang tanong pangarituhi, kay basi